my God! Tatalakayin ang kamalayan at kahalagahan. Heto na ang new normal online chikahan na magbibigay ng mga impormasyong tungkol sa gender and development na tiyak nakapupulutan ng aral tungo sa pag-unlad. Heto ang Oh My God! Oh my Dito God. Sa Oh My God, patuloy ang pag-unlad. Oh My God! Hello, schoolmates! Welcome sa kapanapanabik at kaabang-abang na online chikahan tungkol sa gender and development. Ito ang Oh My God! Ayan, pero okay lang yan dahil dito sa Oh My God, patuloy ang pag-unlad. I'm Jerome from the Center for Gender Training and Advocacy ng PUP Gender and Development. And I am Jay, your resident kachikahan. Ayun, kumusta? Kumusta, Jay, ang mga nagdaang araw para sa'yo? Okay lang, ito, bakunado na ako. Nakakaingit naman. Or reminder lang sa mga nakapagbakuna na ha, hindi porket nabakunahan na kayo ay parang hindi na kayo tatablan ng COVID-19. Meron pa rin pong COVID. So make sure to be responsible pa rin. Tama yan. Huwag kalimutang maghugas ng kamay, mag-alcohol, gumamit pa ng face mask at ang mahiwagang face shield, no, para protektodo na talaga. Nakakaingit naman kayong mga bakunado na Jay, kahit pa paano ay meron na kayong dagdag na protection, no? Feeling ko tuloy dahil hindi pa ako bakunado, parang yung virus, umiiwas sa lahat ng bakunado tapos bumumerang sa akin. Nakakatakot. Nako. Shout out pala no doon sa mga nanood noong nakaraan nating segment. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at sana ay natuto kayo at may mga matututunan pa sa mga susunod nating segment, no? Ano bang baon natin para sa segment na ito, Jay? Ayan, kung maaalala natin nung nakaraang linggo, nag-talk si Watson regarding sa socio-equality bill at syempre, hindi natin yun i-end doon. Meron pa tayong mga bigatin na guest. At sino nga ba ang ating guest for today? Our guest for today, Drew, is a filmmaker and an LGBT advocate. They finished their bachelor's degree in film at the University of the Philippines, Diliman, and has been recognized in various LGBT film festivals, both local and international. Diba? Pang malakasan talaga. And they dedicated their time making films depicting LGBT characters and themes as they use this film as the medium for their advocacies driven from their experience as the former president of the premier and longest existing student LGBT organization in the Philippines, UP Babaylan. And Rod is the writer and director of the Cinema One Originals 2018 film, Mamu and A Mother Too. Let us all welcome Rod Singh. Hi! Hello! Hello po! Magandang tanghali sa iyo, Direk. Magandang hapon. Magandang hapon sa inyo. Kumusta po kayo, Direk? Kayo po ba ay protektodo na rin para sa atin? Malapit nga yung second dose ko kasi medyo 3 months yung interval from the first to second. So, yeah, hopefully maging fully vaxxed na din tayo. Ayun, para protektodo talaga. Naku, congratulations po kung ganoon. No? Dagdag talaga na protection itong ating mga pagbabakuna. At sasamahan din po tayo today for our next guest. She's a film and TV actor since 2005. She's known for her roles in Going Bulilit, Mga Anghel na Walang Langit, Growing Up, and Mara Clara. After taking the heights in show business while finishing school in the University of the Philippines, Diliman, AJ returns to acting, proudly embracing her gender identity in a starring role in the film Mamu and A Mother Too, where she was nominated in the acting category for supporting role. Let us all welcome, drumroll please, EJ Halorina. Magandang hapon sa iyo, EJ. Hello! Hi everyone! Hello mga ka-schoolmates! O diba? Tama ba yun? Ganun ba? Tama yung schoolmate na yan. Diba? Yes! Kasi nag-kinder ako sa Philippines. Pinyon lang. Yes. So ano pala ito, no? Welcome! Yes! Welcome back! Nag-kinder. Diba?
Ganon. Mainit po namin kayong tinatanggap, Direk Rod, at mainit na pag-welcome back kay EJ sa ating sintang paaralan. Ako, marami ang excited noong nakaraan pa lamang nung malaman nila kung sino ating mga guests for today. Naku, maraming nakikinig, sumusubaybay, and sa mga nakikinig at nanonood pala, mag-comment lamang kayo at mag-hi naman tayo sa ating mga guests. Naku, maraming salamat po sa pagpapaunlak dito sa aming imbitasyon para makapagbahagi bilang parte ng kampanya ng Sintang Paaralan para sa advocacy natin sa gender and development. True. At dahil dyan, magpapatumpik-tumpik pa ba tayo? Siyempre hindi na. Tatanungin na natin sila, Direct Rod, let us get to know you more. Mari mo po ba kaming bigyan ng kaunting impormasyon sa tungkol sa inyong buhay or life updates? Ang lakas maka-showbiz ni MJ. Dream ko po maging artista nung bata. Pero sabi ng nanay ko, anak, Ano ba? Well, life updates. Masaya naman. Masaya naman ako ngayon at may mga sa trabaho siguro, I'm happy na meron tayong mga proyektong upcoming. And mga ilan-ilan din 'yun at currently tinatrabaho ko, may isa ako ngayon tinatapos na script for a series. Tapos, also Drag Den is happening. The first drag reality series in the Philippines is finally happening. And buhay pag-ibig, charing. Ano ba? Masaya naman ako. Ayun lang. Nako, inaabangan namin Direct God ng partner ko yung drag race dito sa Philippines kasi napanood namin yung RuPaul's Drag Race, no? So, balita ko si Manila Luzon ba? Tama po ba yung? Yeah, Manila yung mag-host dito. But it's not a franchise. So, I think, or I will advise everyone that whatever ideas they're running into their heads, like or yung familiarity nila with the drag race format, well, they should forget about it because it's going to be different. Naku, napakaganda at siguro aabangan ito ng ating mga taga-subaybay. Di lang ng mga schoolmate natin na nakikinig ngayon, pati yung iba na nakikisangkot at may alam pa tungkol dito sa drag race. Napakagandang po nito, no? Parang ang tagal atang hinintay ito na magkaroon din ng yung representasyon ba, no? At makita sa mainstream kung ano ba yung drag race patin dito sa Pilipinas. At salamat po sa pagklaro na talaga, syempre, magkaibang kultura din, magkaiba yung mukha na ipapakita natin dito sa Pilipinas. So, kaabang-abang yan sa schoolmates. Nako, panoorin ninyo, marami kayong matututunan para maging bukas ang inyong isipan. At ayun, how about EJ, ikaw naman, baka pwede mo kaming bigyan ng kaunting background. Lakas mo nito, no, pang sino ba? Si EJ, hallelujah. Ang lalim naman ako sa akin, ba't ganon? Ano ba? Isa po akong artista na nagtatrabaho ulit. I just got back sa TV kung saan ako nag-start. After several years, meron akong ginagawang TV show ngayon. So, ayun, masaya lang. Kakagaling ko lang sa lock-in taping and happy naman ako kasi most of us fully vaccinated na. So, wow. Yes, ayun. So, protektado na rin pala si EJ. That is true. And grabe. Meron din, na-over-excited na. Ayan, meron po kasi kami mga katanungan ni Sir. Ayan, sisimulan natin yan sa Mamu and the Mother 2. Kasi alam natin na isa to talaga sa mga tumatak sa ating mga Pilipino. I have seen the film, sobrang ganda. And tatanungin po natin si Direk kung ano nga ba ang gustong iparating ng kwento ng Mamu and the Mother 2. Okay, sige, ayun. Okay, sinigla agad. Binigyan. What do you mean? The story or what? I think first the story and then kung bakit nga ba, why it happened. Okay. Siguro I'll be talking about the motivation na lang of writing the story in general, no.
Originally kasi, ginawa ko siya not for Cinema One Originals. I wrote the script for Cine Filipino. But, apparently or sadly, wala ako nakuhang kahit anong feedback from them. So I assume, digwak. Kasi nga, naglabas naman sila ng listahan. So I didn't make the cut. So, fast forward to like months after, nag-open yung Cinema One ng what you call this, ng call for screenplays ulit for their annual Cinema One Original. So nag-submit ako doon at sinabit ko yung Mamu. Mamu is not the first script that I developed or the first full-length script that I developed. Parang for the past 3 years that I've been submitting to Cinema One, lagi akong shortlisted. So ibig sabihin umaabot ako sa pitch pero naliligwak ako sa finals. So parang, kunyari, top 30 shortlist o kukunin lang dun 8, ganyan, or top 20. I don't know, hindi nila sinasabi ilan yung nasa shortlist nila. But I think it's around that number lang. Kasi kaunti lang naman talaga yung nasa shortlist na for pitching. And then, siguro yung first 2 years na nasa shortlist ako. So for the first time na nag-submit ako, na shortlist ako. The second year, nag-submit ulit ako, na shortlist ako. I've been submitting the same script. Nire-revise ko lang. So in the third year, hindi ako nag-submit. Kasi feeling ko parang not for me. So nag-try ako sa Cine Filipino. Hindi rin ako napili. So bumalik ako ng Cinema One on the fourth year, aka the third time na nag-submit ako sa kanila. So third time's the charm. So I got it. So, nabigyan ako ng chance to direct my first feature. And the motivation of writing the story is because, well, originally, it was because I've been friends with a lot of trans people. You know, I've been as a member of UP Babaylan and former president of UP Babaylan, medyo yung kultura namin ng pamilya ay iba. And I want to like capture that idea of a family, of raising a family, and at the same time tackling a very important issue with regards to trans experience in the Philippines, and that is a sex work. No, it's a very controversial and very political topic, but I chose to give a different light about portraying the experience of trans people, because for the longest time palaging tungkol na lang sa mga sa transitioning and all that. So I realized that I should maybe create a film that is related to the trans experience and at the same time hopeful yung tono. So ayun, napakahusay nga po nitong pelikulang ito. Bagaman hindi ko siya napanood sa sinehan mismo, pero ilang beses ko siyang napanood sa YouTube, sa Cinema One channel naman po. Doon ko siya naman napanood. Talagang napakahusay. Wala akong masasabi. Maraming social issue yung tinakil dito, pero particular na tinignan ko dito ay yung pagiging ina ay hindi na lamang nahuhulog sa pagiging babae. Napakagandang tingnan nung bahagi na iyon. So, marami pa akong gustong itanong at for sure CJ ay marami ding baon na tanong at gusto pang kalikutin dito sa pelikula kasi ang ganda-ganda, ang daming pwedeng pag-usapan. Pero bibitinin muna natin sila, Jay, tama ba ang ating mga tagapakinig? Tama ka dyan, Sir Sadie. Kailangan natin silang bitinin ng kaunti. Okay, at magbabalik muli ang Oh My God. So huwag kayong aalis. Mag-comment kayo ng inyong mga gustong sabihin at gustong iparating opinion tungkol dito sa ganitong klase ng issue. Magbabalik ang Oh My God. Kapit lang kayo. Petition para sa darating na summer term, nagsimula na! Nagbukas ang online petition para sa iba't ibang kolehiyo. Kabilang ang mga sangay at satellite campuses nitong Lunes, 19 ng Hulyo at magtatapos sa huling araw ng buwan, taong kasalukuyan. Sa pamamagitan ng PUP online request, maaari nang magpatala ang mga mag-aaral na nagnanais mag-file ng petition sa asignatura o subject na kukunin nito. Para sa iba pang impormasyon, bisitahin lamang ang opisyal na link ng PUP
para sa online petition. Inaasahan sa ika-4 ng Agosto, opisyal na magsisimula ang summer classes sa buong PUP system. At yan ang mga balita sa oras na ito. Ako si Nina Ongpauco para sa The Observer Flash Online. At nagbabalik na nga ang Oh My God! Grabe. Ang ganda ng motivation ni Direk kanina kung siya kung At napakahusay talaga nung kahulugan na naisiparating dun sa mga manonood ng pelikula. No? Sa mga hindi pa nakakapanood, I believe na available pa rin siya sa YouTube channel ng Cinema One Originals. Maaari niyo pa rin siyang mapanood. At tingnan niyo maigi, marami kayong mapupulot doon na aral patungkol na sa mga issue na tumatalakay sa gender issues. No? Tama yung sinabi kayo ni Direct Rod nga na yung mga pelikula na nauna ay tungkol sa coming up. This time naman ay ibang putahe o ibang lasa naman yung inikain. Napakahusay nito. lasang embutido ba yan ni Mamu? Yung embutido na rin. Ito ba Oo. Char. And ayan, dahil dyan, dadako naman tayo. May question rin tayo for EJ. Ayan, ano ba yung nag-urge sa'yo to accept the role of Bona sa Mamu? Or sino ba si Bona? Na baka pwedeng maipakilala pa ng lukha ni EJ sa atin. Sino si Bona at bakit mo tinanggap or ginampanan tong role na ito? Yes, I think si Bona kasi pamangkin siya ni Mamu. Parang kailangan kupin siya ni Mamu kasi nga namatay yung kapatid ni Mamu na nanay ni Bona. So, doon papasok yung struggle ni Mamu dahil may gusto rin siyang ma-achieve sa buhay pero may bagong parang journey sa kanya yung nabinigay yung buhay, which is yung pagiging mother niya kay Bona. Parang yung idea ng character ni Bona is parang yun yung counterpart nung kumbaga motherhood ni Mamu, tapos yung character naman ni Sorry for cutting you. Yes, yung character naman ni Bona. Sorry, ano yun? Sorry, hindi delay ba? I mean, yung parang teenage life, parang teenage part ng life ni Mamu. Ganun ba yung tinatry mo ichika or no? Parang mirror. Parang reflection siya nung kung ano yung mawawala kay Mamu sa kung ano yung magkakaroon si Bona dun sa journey nila throughout the film. Kumbaga, si Bona kasi nagta-transition pa lang, ganyan. So for me, tinanggap ko siya dahil una sa lahat, yung staff pa lang sabi ko, mga kakilala ko na schoolmates ko, sila Direk Rod, sila Miss Kaya, ganyan, na alam ko na nag-work talaga sa advocacy, sa LGBTQIA+ advocacy. So, alam kong mas may matutunan ako and alam ko din na malinaw sa kanila yung gusto nilang ikwento. And dahil malinaw sa kanila, alam ko na sa pagbasa ko ng script, nakita ko na na bago siya, na hindi pa siya kinukwento the way na kinukwento yung mga trans experience sa pelikula. So after several years na wala akong ginagawang work nun, 2 taon or almost 2 years, sabi ko, importante na bilang puro queer characters naman yung pinoportray ko all my life, importante na mas maintindihan ko pa yung another layer of being queer, of being a part of the LGBTQIA+ community. So, ayun, tinanggap ko siya dahil first of all, it's a challenge para sa akin dahil I think all my life, kahit puro queer yung characters na pinoportray ko, there's still, malakas ang internalized homophobia. Alam mo yon? So I think, challenge siya for me
para i-break ko yung mga walls ko, yung mga binuo kong bakod para mas ma-open up ko yung sarili ko sa kung ano pang meron. I think yung sarili ko and kung ano pang ma-offer ko na in a way na mas totoo sa sarili ko. Ganun. Masasabi mo ba na na malapit pa sa puso mo itong karakter na iyong ginampanan? Kasi napakahusay nung naging pagganap mo dito, no? I mean, bilang aktor, definitely ay hindi natin question ng kagalingan natin doon. Pero bilang ikaw, bilang isang individual, naging malapit pa sa'yo itong karakter din na ito. At maaring ito ba ay nakatulong pa para mas mapagbuti natin yung ating pag-arte? Of course, definitely. With the help of Direk Rod, and yung mismong material na binigay niya sa akin, yung script mismo ng Mamu. Nung una, parang for me, simple lang siyang character na kaya ko na i-portray. In pertaining dun sa pag-arte and dun sa kung paano siya nagbigay ng something sa sarili ko. I think pumasok doon yung understanding about myself nung after na nung ginawa namin yung pelikula. Doon ko mas na-realize yung truth ko as a person, and I think mas nakatulong siya as an actor kasi yun naman yung puhunan ng pagiging aktor, yung huhugutin mong katotohanan sa'yo para magamit mo dun sa character na pinoportray mo. And yun yung isa sa mga pinaka-importanteng direction na binigay sa akin ng Direk Rod is hindi dapat siya maging performance. Kailangan mong hanapin yung totoo dun sa character mo, sa sarili mo, para hindi siya magmukhang performance lang. Dapat totoo siya. Kasi doon ko naintindihan na mas nagtatranslate siya sa screen, doon sa performance mismo, especially kung totoo siya sa'yo, kung nararamdaman ka. So, ayun. Galing, ang husay. Gusto ko yung linya mo doon na dapat ay hindi siya isang performance. Na natural, kumbaga. Natural yun na galing, napakahusay. True. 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 Ayan. Meron bang mga hesitation sa pag-take nito? Or go lang ng go kasi nga kilala mo na sila? Sa totoo lang, wala hesitations kasi ang pinaka-importante sa akin as an actor is yung material mismo. Alam kong challenging siya sa akin, kaya tinanggap ko siya. Pero mas nabigyan ako ng lakas ng loob na gawin siya. Kaya nawala yung hesitation kasi alam kong safe ako dun sa space na kung saan ako gagalaw para gawin yung pelikula. Yung mga taong kasama ko, alam nila kung ano yung gusto nilang ikwento, yung politika, kung yung politika ng material na ginagawa nila. And just being there, na alam kong hindi ako madidiscriminate, na alam kong part sila ng community, malaking tulong yon para mawala yung mga hesitations na yon. So, of course, growing up sa isang industry na alam naman natin na malakas ang internalized homophobia, it's such a blessing to have a set na alam mo na safe ka, na pinapa-feel sa'yo na suportado ka ng mga katrabaho mo. And I think, para to be surrounded by people na katulad mo, yung goal para ikwento yung nandun sa script, yung nandun sa material, sama-sama nyo siyang mararating ng mas bonggang-bongga pa. So, and that's what you call Mamu and a Mother Too, directed and written by Rod Singh. Ganon. Nakakatuwa. Ito, napakahusay kasi binabasag niya yung mga tradisyonal na alam na natin, no? I think yung aral nito at yung pag-unlad ay hindi lang doon sa
target audience natin, kundi yun pala ngayon nakita ko na pati sa inyo no bilang bahagi ng production team talaga nung kabuuan ng pelikula ay may nangyaring paglago din sa kanilang mga sarili. Nung ginagawa mo direct prod yung ma'am, meron ba tayong mga pagsubok or hindrances sa paggawa nito? May mga problema ba tayo na kinaharap to the point na nahirapan kayong tapusin yung paggawa ng ma'am? Ano ba? More likely siguro yung pinaka-struggle na lang namin ay we're working on a very, very limited budget. So, it was a challenge really to like finish a film. But, you know, we've proven na parang story is king no? Parang although we have had limitations in terms of execution because of budget restrictions, siguro pinanghawakan ko talaga yung kwento na alam ko na regardless of how we do it, as long as the story is powerful, as long as the story is meaningful, and it's coming from the place of heart, I think yun yung parang pinagkapitan ko na lang talaga. Pero aside from that, siguro yung worry lang of how the audience will perceive the film, you know. Kasi parang make it or break it mo siya dahil first feature siya So parang, syempre yun yung isa sa pinaka parang nag-cause ng anxiety ko while doing it. But, you know, working with very talented actors and team members, the crew, ganyan, siguro doon ko binawi yung lakas ng loob na, yeah, I have to finish this film, I have to do it, and I have to show it to the world. So, ayun. Nasa isip po ba natin na kapag ka na natapos na itong pelikula na ito ay inaasahan natin na marami ang makaka-relate at siguro marami yung mababago yung perspective nila, yung kanilang paniniwala. May ganun ba tayong nasa isip na natin bukod sa of course? Actually, yung goal ko lang naman was to really represent how I want trans people to be represented. By that time, I wasn't really identifying myself as trans. Only a year, actually last year ko lang in-embrace yung identity ko as trans. And I realized that the reason why Mamu has a special place in my heart, it's because it's basically like a coming out film for me, you know, coming out as a trans person. And ako ine-expect ko lang talaga, actually nilulook forward ko lang is sana magbukas ng discussion yung pelikula sa kung paano sana kinukwento yung karanasan ng mga trans, kung paano sana pinag-uusapan, kung paano ito tinatrato, dahil for the longest time we've been confined to representing trans narratives in relation to their, you know, transitioning, physical transitioning. We don't talk about the social transitioning that happens, and we don't talk about the lives of trans people despite, you know, their jobs or regardless of their jobs. So, yun lang talaga yung pinaka-goal ko talagang gawin dito Right. Thank you so much, Direk. Nako, marami pa rin tayong gustong itanong and I'm sure marami pa rin bala dito sa MJ. Nako, bago natin tapusin itong bahaging ito, Direk, meron na akong isang gustong tanong. Sa iyo, paano mo ba binibigyan ng kahulugan yung salitang transgender? Ano ba yung esensya ng pagiging trans? Ano ba ito para sa iyo? Siguro yung pinaka-simpleng definition ng pagiging isang trans ay yung gender identity ay opposite or different sa iyong assigned sex at birth. So, yung mga tao na pinanganak na ang kanilang sex at ang kanilang gender identity ay magkaiba, no? So, yung kung ako ay ini-assign na lalaki sa aking kapanganakan, pero ang aking gender identity or kung paano ko tignan ng sarili ko ay iba sa kung ano yung inaasahan ng lipunan base sa iyong ari, no? Yun yung esensya or definition ng pagiging trans. Alright. Naku, maraming salamat, Direk, sa inyong pagsagot. At hindi pa dyan nagtatapos ang ating segment, no? Ang episode natin na ito. Jay, tama ba? Yes, marami pa tayong pag-uusapan at for sure marami pa rin itatanong kami ni Sir kay EJ and kay Direct Ron. Pero, titipinin lang natin ulit ang ating mga schoolmates. Kaya kapit lang kayo, schoolmates, ha?
Kapit lang, magbabalik ang Oh My God! Polytechnic University of the Philippines Calauan Campus Extension Services at Bureau of Jail Management and Penology nagdaos ng webinar para sa mga inmates ng BJMP Los Baños. Pinamagatan itong Social Media Account Management Tips to Save Time and Improve Business Results, alinsunod sa pagdiriwang ng Nelson Mandela International Day. Layunin ng webinar na ito na makapagbahagi ng kaalaman sa 6 na babae at 15 lalaki na person deprived of liberty o PDL inmates ng BJMP Los Baños. Ito ay para sa paghahanda sa kani-kanilang magiging trabaho sa sandaling sila ay makalaya na. Sa tulong ni Faculty Member Resource Speaker Lovell Marvic M. Melia, matagumpay na naisagawa ang nasabing webinar. So layunin nitong webinar na ito na sa paglabas po ng ating mga PDL ay magkaroon pa sila ng karagdagang kaalaman sa positive and negative effects ng social media at kung paano mag-manage ito at kung paano maging balanse sa paggamit nito, gayon din pagdating sa mga trends sa pagnenegosyo since ang lahat ngayon ay kalinsabay na ng social media. Dinaluhan ito ng mga campus officials at faculty members ng PUP Calauan na pinamumunuan ni Campus Director Professor Arlene R. Carey at UWD Jail Officer Aileen Bonavente. Ang webinar na ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng masigasig na koordinasyon ni Jail Officer Aileen Bonavente at mga iba pang opisyal ng BJMP na nagnanais na baguhin ang buhay ng mga PDL paglabas ng bilangguan. Ako si Richard de Guzman para sa The Observer Flash Online. At muli, ito ang Oh My God! Ayan, kanina sobrang hitik na hitik. Hitik ba talaga yung terms? Pero diba, parang full of information ang mga binanggit or mga answers ng ating guests. At ngayon, nalala ko kasi kanina sinare ni Direct Rod yung bakit ba niya ito sinulat, ganyan, and about sa mga trans sisters niya or mga and ngayon, gusto ko pong i-mention yung part sa Mamu and the Mother Too, kung saan nabanggit ni Mamu na pupunta siya sa isang burol ng kanyang trans sister na pinatay ng isang soldier. So, meron po ba tayo or related po ba ito kay Jennifer lang ito, ang ating trans sister? Yeah, actually, we posted that on our Facebook page during the issue na pinardon ng administration, actually ng government, si Pemberton, no? Kasi that scene is actually an allegory to the Jennifer Laude case, and basically the story happens, the film happens during the timeline of the Jennifer Laude issue. So kung titignan nyo mabuti yung timeline ng pelikula, kung paano namin siya in-imply, it's basically before the Jennifer Laude issue happened. So intentional talaga na magkaroon ng ganong eksena because it's an allegory to the Jennifer Laude issue because it's an LGBT rights issue. It's a trans issue of basically reflective of how the government, the society, the Philippines in general treat trans people, no? Ganon kasi yung talagang reflection siya kung paano tinatrato ng lipunan ang mga trans dito sa bansa. So, yeah. At na-mention din last time regarding sa social equality bill nga, parang dahil nga hindi pa to rin napapasa, walang proper record on sa mga napapatay ng mga trans women or trans men. So isa rin sa kasi yung independent yung
re-record ng kaso ng hate crime dito sa Pilipinas. Pero in general, hindi nila, dahil wala ngang batas na kumikilala sa mga LGBT, no? So yung mga report na ito ay hindi naka-classify as hate crime. So imagine if kung meron talagang totoong recognition dito, ilang numero kaya ang lalabas, no? Maraming mga hindi nare-record, yung ilan yung mga nababalita sa TV pero ilan lang din yung mga nare-record officially, tapos ilan yung mga hindi na lamang nagsasalita. Nakakalungkot na ganoon yung ating realidad sa kasalukuyan. Oo. Ayun. At ang ganda ang ganda niya kasing pag-usapan kasi para ma-educate yung ating mga schoolmates in regards to ano nga ba talaga yung struggle at ano nga ba yung nangyayari talaga. So lahat naman talaga ay may pinaghuhugutan, lahat ay may pinanggagalingan. So dapat maging pantay-pantay din tayo sa mata ng batas, no, at meron tayo lahat na karapatan, no. Yeah, and I think isa yan sa magandang pagtuunan ng actually ng GAD, no, ng mga gender and development funding ng mga LGUs, for example, no, ng estado ng mga agencies ng state, kasi aside from other programs, maganda na maipasok natin yung LGBT issues sa GAD kasi hindi lahat ng LGU ay nandyan na sa estado na yan. I remember being part of UN Women as a national consultant for communications. I actually handled the GAD projects of Intramuros. And by that time, it was a shock that their programs were parang it's just about women's gender roles, debunking women's gender roles. While it is a good project, that the idea is good, but imagine I think it's around 2017 it's 2017, and then andun pa lang yung diskurso, andun pa lang yung pondo ng GAD. Samantalang sa Quezon City by that time, they already have QC Pride, nakasama na ang HIV sa kanilang HIV education sa kanilang GAD funding, no? Sa yung mga proyekto ng HIV covered na ng GAD. So parang merong mga ganung pagkakaiba-iba, no? So I just hope that sooner or later we can, mas maraming mga agencies na may GAD funding ang mag-invest doon sa pagpapalawig ng kaalaman tungkol sa Social Equality Bill. Yes, totoo po yan, no. Dapat talaga din ay mag-step up na, no, yung bawat isa, no. At hindi lang tayo tumigil na ipabatid na ito yung nangyayari. Kailangan, what's next? Yung lagi kong binabanggit na katulad sa segment namin itong nakaraan na hindi tayo titigil sa pagbibigay ng kaalaman. Dapat maging responsive din siya. Kasi kapag naputol doon, ano pa ba, di ba? Kailangan natin maabot yung peak talaga ng ating mga ipinaglalaban. Dito po sa PUP ay proud po kaming banggitin sa inyo na patuloy yung ating ginagawang kampanya para sa pagkakapantay-pantay po ng lahat at sa awareness din talaga patungkol po sa ganitong mga usapin. Yeah, thank you for that. Ayun. Actually, ang dami ko pa pong gustong itanong sa inyo tungkol dun sa film dahil nga parang may tabu pa yung topic ng sex workers and also kahit yung mga trans, kahit ang dami na nating film, parang hindi ko sinasabing kulang, pero parang hindi pa rin ganun matanggap ng mga Pilipino. Pero pwede po ba nating balikan nga yung sa pagta-topic ng sex work or using or si Mamu mismo na bilang isang sex worker, ano po ba yung parang bakit ito yung napili niyong trabaho ni Mamu? Sobrang kasi siya, talabak sa karanasan ng mga trans ang nag-end up na sex worker. And there are different factors why, no? Siguro yung iba dahil sa kakulangan ng oportunidad, no? At yung iba ay napilitan na lamang dahil nga, walang opportunities. But at the same time, there are people who just like to be one, dahil may mga trans na, in a way, na-affirm ang kanilang mga pagkababae sa kapag sila ay during sex work, no, may ganitong anggulo, no, na kung saan ang isang
trans woman, for example, ay na-affirm ang kanyang pagkababae dahil may isang customer or kliyente na gustong isiping siya dahil nakikita ang kanyang pagkababae, and that is adds to the discourse of or different layers of the sex work discourse. But at the same time, we managed to tackle the problems of the industry, especially sex work industry, because of the lacking of protection laws that will, regulate and recognize the rights of sex workers and their protection, no? Kaya pinakita natin na it's a complex issue, it's a very complex na kailangan natin siyang suriin at pag-isipan, pagnilayan, kesa manawagan tayo from all factions, from the conservatives to the left, of may stigma, no? May stigma yung sex work. Hindi lamang yan makakulong sa mga conservative values. Actually, mas madaling suriin at tanggapin minsan yung mga konserbatibong pananaw tungkol sa sex work. Ang mahirap para sa akin madalas ay ang argumento mula sa mga kaliwa, sa mga makakaliwa, sa mga progresibong grupo pagdating sa diskurso ng sex work. And I think dito nagkukulang dahil hindi tinitignan yung pagiging complex at pagiging intersectional ng mga issues na ito, lalo na pagdating sa sex work. And rather than stigmatizing sex work in general, why don't we just call for parang marami kang pwedeng gawin no? If the question is always if equal ba ang access ng lahat sa opportunities, may tao bang magsa-sex work? We can tell because ancient times pa lang may sex work na, meron ng ganung konsepto. So hindi natin masabi at this point. Ako personally hindi ko masabi at this point kung maipaint ba natin yung ating ideal world? May eliminate ba natin ang sex work? And as for me, I respect people's agency about their bodies, no? Naniniwala ako na kahit sinong tao ay merong agency na magdesisyon para sa mga sarili nila. Kung ano-ano mang factors yan, I still respect their agency. I won't take it away from them. Hindi ko sasabihin na dahil mahirap sila ay wala silang agency na magdesisyon tungkol sa mga katawan nila. Nirerespeto ko yon. Ako bilang isang director. Kaya ganito yung pagtrato ng pelikula sa usapin ng sex work. Direct, correct me if I'm wrong po, no? Batay doon sa inyong binanggit. At maaari din si EJ dito makapagbahagi ng kanyang pananaw. No? Nabanggit niyo patungkol doon sa sex worker na somehow ay parang ito ay nakakuha sila rin ng affirmation sa kanilang sarili. No? Meron bang kahit pa paano maliit na linya na tinitingnan natin na somehow ito ay parang bahagi na rin ng empowerment nila, but at the same time ay mako-consider din natin sila bilang biktima? Siguro kasi yung alam mo, ito kasi yun may nagsabi sa akin before na we don't, yung pagiging biktima ay nanggagaling sa biktima. Hindi tayo yung magsasabi na biktima ka. Well, unless they're ignorant about the setup and everything, or hindi dahil natatakot sila. If the question is, if the victim, the person that you're calling as victim, actually tells you, I'm not a victim, sino yung mas matimbang? Ano yung mas matimbang doon? Pero sa mas simpleng sa mga pakikipag-usap natin sa mga sex workers na trans, sinasabi nila, sa Pilipinas, sa mga Pinoy, ang isang trans para magkaroon ng isang sexual experience with a straight man, kailangan niyang bayaran, no? At bibigyan ka rin ng pagkakataon na yung straight na gusto mong makasex bilang isang babae ang tingin mo sa sarili mo, kaya't lalaki ang hinahanap mo, ikaw pa yung babayaran. So it's, mamimili ka, ikaw yung magbabayad o ikaw yung babayaran. Ganon yung ibang pananaw tungkol sa usapin nito. But at the end of the day, as I've said, it's very, very complex, and at the end of the day, siguro as simple as, at this point in time, sex is transactional in a sense. You have Grindr, you have Tinder, you have Bumble, everyone's hooking up. The difference is that yung iba nagpapabayad at nagbabayad at yung iba libre. But the essence of getting sex nowadays is
as simple as transactional. You get your phone, you hit someone up, you have sex, and then you leave. And in essence, sex work is also just like that. It's just yung iba ginagawa nila for their livelihood, no? At ginagawa nilang kabuhayan. And I'm not in the position to judge that. I'm more of like respect and also call for the protection of sex workers because sobrang maliit pa at bago pa yung diskurso na ito at marami pa tayong kailangan malaman tungkol dito. Lastly, listen to the sex workers. Yun yung gusto kong sabihin. Yes, Direk. Naku, parang pwede pang isang pang-segment ulit itong usapin na ito, Direk. Bago natin i-cut itong part na ito, no, gusto kong marinig naman mula kay EJ, no, na paano naman yung take mo dito bilang ikaw personal at bilang sa karakter mo, no, Bona, na nalaman mo na ganito yung linya ng trabaho ng iyong panibagong kinilalang ina na si Ma'am. Ano yung take mo naman dito? Sa akin kasi, parang may hahantulad ko siya dun sa pagiging artista ko na katawan ko din yung puhunan ko eh. Kung yung skill din na nabibigay ng katawan ko. And I think at the end of the day, yun nga, nire-respeto ko din yung choice ng taon na yun. Yung idea ng choice na kung paano mo gagamitin yung tinataglay mo, katawan mo, yung skills mo, at sa kung paano mo sa kung anong kailangan mo. Parang ganoon lang siya. So, para sa akin, nung nabasa ko siya, yung politika nung pagiging ng mga sex workers, ng idea ng sex work, maliit pa yung understanding ko about it. Kaya, sobrang laking tulong ng point of views ng mga kasama ko sa pelikulang Mamu, especially si Direk Rod, kasi napakaliit nung understanding ko about it. Of course, sa kanila lang ako makakapugot eh. Nung time na yon, sabi nga ni Direk Rod, maliit yung budget namin, yung time din, of course. Kaya sobrang importante sa akin ng mga point of views na makuha ko sa mga tao na nandun na mismo, na alam kong naiintindihan nila yung gusto nila ikwento, at yung mga layers ng politika nung story ang gusto nila ikwento. Kaya ayun, nakita ko na nakaka-relate din ako kahit papaano dun sa idea ng sex work, dun sa mga that pertains to sa characters ni Mamo and ni Bona. So, ayun. Heavy! Salamat, EJ. Salamat. May oras pa ba tayo, Jay? Sure, kailangan na natin bitinin ng konting-konti ulit. Palagi na lang natin binibitin yung ating mga schoolmates. At for sure, ikaw rin, sir, nabibitan ka. Kilala na kita, marami kang gustong itanong. Pero kailangan na natin bitinin ng ating mga schoolmates. Nako, talagang bitin ako sa mga gusto pang itanong sa kanila. Nakakatuwa at salamat at sarap na pakikipag-usap sa kanilang dalawa. Kapit lang kayo mga schoolmates, magbabalik kami para sa isa pang mas malalim at mas malaman na usapan. Dito lang yan sa Oh My God! Medical Services Department ng Polytechnic University of the Philippines Quezon City Branch nagsagawa ng Zoom webinar na may temang COVID-19, Updates and Vaccines nitong Miyerkules. Pinangunahan ni Dr. Melissa Punusarapudin, kasalukuyang Medical Officer ng PUPQC, ang nasabing webinar na dinaluhan ng mga administrative staff, faculty at mag-aaral ng Polytechnic University of the Philippines Quezon City Branch. Layunin ng universidad na patuloy na makapagbigay ng tama at maasahang impormasyon patungkol sa pandemya at bakuna na makakatulong sa kapakanan ng mga miyembro nito. Isa sa mga sandata sa pagsugpo sa kumakalat na sakit ay kaalaman. Hinihikayat ng universidad ang mga PUPian na ugaliing dumalo sa mga webinar na may kaugnayan sa kalusugan at pangkaligtasan. Mahalaga, especially
itong vaccines, no? Talagang pinopromote natin itong vaccines. Kasi the only way na matigil pati yung mga variants, di ba? The only way we can stop yung evolution ng mga variants na yan, yung pabago-bago, padagdag-dagdag ng variants, is really to stop the virus. At yan ang balita sa mga oras na ito. Ako si Georgia Alcala para sa The Observer Flash Online. At nagbabalik na nga ang... Oh my God! Yan, medyo nabitin tayo kanina. As usual, talent nating mangbitin ng ating mga schoolmates. Pero ngayon, back with us. Syempre, kasama pa rin natin si Direct Rod and si EJ. Ayan. Meron kaming question for you, Direct Rod. Habang namimili po kayo for cast, si EJ po ba yung initial na nasa mind ninyo for Bona? Yeah, I actually wrote the script na I have EJ in mind already. Although I tried to look for other actors to audition for the role, but walang nakatalo, walang nakahigit doon sa pagkakita ko kay EJ for the role. So, yeah. Kita-kita naman po talaga na napaka-effective. So, sobrang effective ni EJ dun sa kanyang aginampanan. Napakahusay. At ganoon din po doon sa pagganap ni Miss Tia bilang mamu. Nag-audition din po ba dito si Miss Tia or talagang pili niyo po na siya yung gaganap doon? Hindi ako nagpa-audition for mamu eh. Hinanap ko yung magiging mamu. So, marami siyang pinagdaanan. Nung sinusulat ko yan, iba-ibang artista yung naiisip ko. But then, siguro nagsiscroll lang ako randomly and then I saw Iya sa Facebook ng parang isang video niya before sa Banana Split na nag-viral. So, doon ako nag-start mag-research about her. And I first asked muna or parang nag-background check muna ako. Does she identify as trans in real life or is it just a costume, a cross-dressing act? And then I found out that she is actually trans. So, nag-reach out na ako sa kanya, sumugal na ako. Sinabi niya sa akin wala siyang acting experience bukod dun sa mga bit characters na na-portray niya before sa TV, pero wala siyang ibang at all workshops. At naisip ko na I'm willing to gamble, no? We work together, workshop ko siya, I made sure na mapapalabas ko kung ano yung gusto kong makita. Kasi nakita ko naman sa kanya nakita ko sa kanya kailangan ko lang palabasin. Dahil siya, hindi rin niya nakikita nung umpisa. Yun yung wala pa sa kanya by then. Hindi niya nakikita yung sarili niya na actress siya, na kaya niyang umarte. Pero sabi ko, magtiwala ka sa akin, magtitiwala ako sa'yo. And we work together for that job. So, I'm really proud of her actually. I'm really proud of our work. Ang galing din. At ang galing po kasi sinasabi ni Direk na walang experience siya. Pero nanalo siya ng Best Actress Award. Ano po yung na-feel nyo na parang wow, parang hindi naman, parang kind of you made her. Pero at the same time, parang tinulungan nyo siyang ilabas yon at nanalo siya from your film mismo. First meeting namin, sinabihan ko sa kanya na I want the Best Actress Award. Sabi ko, I don't want the Best Picture, I don't want the Best Director, I want the Best Actress Award. Wow, bigat! So, medyo, umpisa pa lang ng trabaho, may pasan-pasan na siya agad na pressure from me. Kasi yun yung gusto kong ma-achieve. Because sabi ko, ito yung chance ko to actually break a cycle, to actually introduce something, to open the gates, to open the doors for trans people to be recognized for their identities and talents. And yeah, I'm proud and happy that we made it. So, ayun.
nag-work yung pressure at nagluwal na. Ano lang naman, yung goal lang naman ng umpisa ay Best Actress sa Cinema One Originals. Hindi namin nakalain na abot kami ng FAMAS tsaka Dawat Urian. So, ano na lang yun. Yun na yung parang surprise. But, shit. Sobrang feeling natin. You know. Talaga nakakapalakpak talaga. Nakikita niyo po ba na parang may kasunod pa itong Mamu? Parang may part 2 ba itong Mamu? Ay, nako, hindi ko alam. Right now, I'm working na sa ibang project, sa iba kong project. So, basically, I don't know yet. I mean, with the new normal, I don't think that I'll be able to make a sequel. Biglang pressure si Direk Rod. Meron po ba? Biglang pinas sa kanya ang corona ng burden at ng pressure. Well, the part 2 is meron nung part 2, matagal ko na yung naisulat. It's just that I don't think that it's going to happen soon. And if you enjoyed watching the first one, I mean Mamu, the second one will be, you know, a tear-jerking drama. So, I don't know if the audience is ready for that. Charing. Hindi ko alam. Pero right now, anytime that, you know, a producer calls me and tell me I want a sequel, maybe we could arrange and talk about it. Pero with this new normal setup, it's going to be hard. So I don't know yet. Maybe iwan na muna natin ang ganon. Baka mamaya pagdating ng part 2, bumaba eh. So hayaan natin siyang iconic siya as a film na walang sequel. Maybe a parallel, hindi naman alternate universe, maybe part of the cinematic universe of Mamu, but hindi ko gagalawin yung actual timeline. Maybe from the perspective of Bona, pwede. Pero, yeah, pwedeng ganoon. Instead of Mamu, kay Bona na yung part 2. But we'll see. Ayun, maliban po doon sa mga pagkilala na natanggap itong pelikula na ito at ng mga artista, ano pa sa inyong palagay o masasabi nyo na, yes, nagtagumpay tayo dun sa ating ginawa? Siguro yun ay yung nagtagumpay ako sa makabagong timpla ng komedya, ng comedy. I can say that it's really, really new. I mean, for sure, there are lots of other comedy films na may iba't ibang unique na atake. But as for me, siguro yung gusto ko kasing hulihin doon ay we can make a masa comedy film while being grounded with our politics, being grounded, and at the same time, yung punong-puno ng puso. You know, yun yung ano ko eh. Actually, I could actually classify Mamu as a family comedy. It's a family comedy to me. So, yeah, I'm more into that. But I actually like playing with the different, you know, shades of comedy. And right now, lahat halos ata ng upcoming projects ko ay nandun sa genre na yon. Nasa linya ng comedy. Yeah, I think doon ako pinaka-proud kasi nakita na yung mga kino-consider nilang edgy pa para sa masa ay nagkaroon ng masa appeal. So, medyo hindi na ganun ka-struggle for me to actually convince producers to produce a comedy with a different flavor. Alright, thank you, Director. How about you naman, EJ? Paano nasabi mo na nagtagumpay ka dun sa iyong ginampanan na papel at makalipas ba itong pelikula na ito, may nabago ba sa iyong pananaw, no? Tungkol sa kasarian, sa pag-unlad at mga issue sa lipunan? Personally, sa akin, mas nakilala ko yung sarili ko, yun, halos sabay kami ni Direct Rod na nag-identify as trans, na huli lang din, because of the knowledge na natutunan ko mula sa kanila, dun sa mga iba pang mga tao na na-meet ko, sa mga experiences nilang naikwento nila. Yun yung sa akin. Pero in the bigger picture, I think nagtagumpay yung Mamu for me in a way na kino-consider na ng mga
ng mga producers, ng mga filmmakers, mga gumagawa ng shows, na kung meron silang trans na character, malaki yung consideration nila na ang ilagay nila doon ay trans actors din, which is importante for me. Yun yung isa sa mga pinakamalaking statement na binigay at sinabi ng pelikulang Mamu, na I think patuloy na nag-resonate sa mga shows na at least dumadaan sa akin at nalalaman ko na if, alam mo yun, kailangan nila ng mga chance na artista, hindi na sila titingin pa dun sa mga nakasanayan nila na artista na kaya. Dun sila, maghahanap talaga sila ng mga trans na actors. Bago man, galing ng theater or galing TV, ang importante sa kanila yung authenticity na mabibigay ng mga actors dun sa mga characters nila. Mas bukas na rin sila na tumanggap ng POV, ng mga point of views ng mga totoong queer people, ng mga totoong trans people dun sa mga material nila na kakailanganin ng point of view ng mas malalim na knowledge na experience mismo ng tao na yun. So, ayun, for me, isa yun sa mga pinakamalaking tagumpay ng Mamu na nararamdaman ko ngayon, na I hope tuloy-tuloy pa na madala hanggat sa mga susunod pang mga mga queer trans LGBTQIA+ na mga pelikula or mga TV shows. So, here. Salamat dyan, EJ. No, may pahabol ako na tanong patungkol dun sa sinabi mo na rin. Itong tanong ko na ito ay para sa inyong dalawa. Sa kultura kasi natin sa mga Pilipino, uso yung sa fads and crazes, diba? Parang come and go yung mga nangyayari. Nakikita ba ninyo yung trend nito ay magtutuloy-tuloy ba siya? Tatanggapin na ba siya ng buo ng mga Pilipino? Or parang ito ay katulad ng mga nagdaang panahon na punto lamang or face lamang tapos biglang nawawala o nakakalimutan? Ano sa tingin niyo yung nakikita niyo dito sa ganitong sitwasyon? Okay, kahit sino po sa inyo pwede sumagot. Go direct. Wait, BL ba? Tama ba? Yung ito pong ganitong klase ng pelikula, hindi lang sa BL, yung ganitong konsepto na pag-tingin tungkol dun sa... Yung difference Mamu is not a trend. It's not a trend. So, I think napatunayan na ng ating kasaysayan na yung mga hindi parte ng isang trend ay mas matagal ang buhay, hindi sumakay doon sa trend, bagkus doon sa pangangailangan ng panahon. At I think magtutuloy-tuloy ito dahil patuloy yung pangangailangan ng panahon natin para sa mga ganitong klase ng kwento at material. As compared to like a trend that happened, hindi natin magagaranti kung hanggang kailan. Dahil, ang dami-dami na kahit mga breakout stars from a trend, whatever, na biglang nawala after. Because that's the thing with trends you just ride the tide and then after it, saan na? As compared to like rising to the occasion because there's a need for you to, diba, parang kailangan mong tumindig, ganong levels, katulad ng nauuso ngayon. Yes, tumindig. So, ayun. Okay. Salamat, Direk. How about you, EJ? Anong punto mo naman? I think tama sa Direct Rod, and at the same time, ang nakikita ko kasi, tuloy-tuloy lang din yung paggawa. Dahil nga siguro dun sa pangangailangan. And dun sa, yung thirst, yung hunger na inaikwento yung mga kwentong hindi pa na-offer. And hindi naman siya magiging, and I think makakatulong na yung idea na kung ano naman ihain mo, yun yung kakainin .
kung ano yung ipoproduce ng mga producers, yun yung magiging available. So, nakikita ko naman ngayon na sumusugal yung mga filmmakers, hindi lang yung mga producers, na gumawa ng mga pelikula na may kinalaman sa mga trans narratives, na masasabi ko na hindi lang sila sumasabay dun sa dahil na simulan. Na-gets kasi nila na importante, I think, yung naikwento yung mga stories na to. Kaya, sumusugal sila. I mean, ayoko ng term na sugal kasi parang, alam mo yun? I mean, pero gets ko naman kasi nga, alam nilang hindi naman, wala pang ganun kalaking market, pero kahit papano, nakakatulong kahit dahan-dahan. Ayun, yun siguro yung sinabing Direct Rod na maiko-compare mo yung mga trends na they just come and go. Ito dahan-dahan talaga eh. Medyo mahirap pero kumakapit. Tuloy-tuloy lang. Kaya nakakita kong hindi talaga siya trend. Ganon. Gusto ko yung inyong pagbagit na dahan-dahan katulad dun sa ating sa kahulugan nga ng development, gender and development ay unti-unti ito. No? Nakikita natin talaga na may patutunguhan. Naku, sayang, no? Okay. Marami pa tayong dapat na pwedeng mapag-usapan din, no? Kaya lang ay kulang na yung ating oras. Oo, pero in fairness, ang dami kong pulot of the day. Pero bago tayo mag-proceed sa ating mga pulot of the day, i-ask lang natin, meron po ba kayong mga gustong i-promote or saan po ba natin pwedeng mapanood yung Mamo and yung mga future projects po ninyo, Ren? Ayan. EJ, go. Ayan, gumagawa ako ng bagong show ngayon. Bumalik ako sa TV. May ginagawa akong series under Dreamscape Productions. Ang title ay Marry Me, Marry You. Ayan, marami akong kasama mga artistang batikan na directed by Direct Jojo Sagin and Direct Dwayne Baltasar. And yung isang show ko, BXJ Forever, ang sequel ng Benex Gym, a BL series by Direct Easy Ferrer under Regal Productions. Mapapanood nyo na po siya sa Netflix. Ayun. Wow! Ayun. Kayo po, Direct, meron po ba kayong mga gustong i-promote? Ayan, so the news is out. Dragden is finally happening. So in a few, basta malapit na mag-a-announce kami ng audition details in a few days, I think. Charing. Basta magkakaroon na ng audition soon. So lahat ng mga interesadong na marunong mag-drag, actually mga nagda-drag dyan, ayan, this is your time to shine. So ayun, and bukod doon, abangan na lang natin yung paglabas. Hindi ko pa masabi yung playdate, but I have another film, a new film, also starring EJ Halerina and Abby Casino and many more. It's Got to Believe It Magic. It's also a trans romance film, actually. It's a romance film. So ano pa ba? And then the other, actually, you just follow me on Twitter. It's at I am Roda Frog para sa iba pang mga proyekto na hindi ko pa ma-announce. Because NDA things. Ayun. TM Address to Your Crush, nasa YouTube channel ng TM Tambayan. Yeah, it's a reality series starring SB19 and The Ones. Ayan, so ayun, directed by me also. Ayan, available sa YouTube for free. And yung Mamo nasa YouTube pa rin ng Cinema One. So mapapanood nyo pa ng libre. So panoorin nyo hanggat nandun pa. Siguradong marami na ang naghihintay para din sa inyong mga nakaambang mga proyekto, no? So subaybayan natin. Baka meron kayong mga social media account na pwedeng i-follow ng ating mga schoolmate. Hindi lang pala mga schoolmate natin dito sa Sintang Paaralan yung nakakapanood, nakakapakinig nitong ating mga shows. Baka meron kayong yung mga social media account niyo na pwede nilang ma-follow para sa inyong mga proyekto. Go ahead. Okay, ako follow me po on Instagram, Facebook, and Twitter at EJ Halerina. Ayan. Yung like ako, EJ_Halerina. Ganon. Ayun po. Maraming salamat. Twitter, Instagram, and Laika at I am Roda Frog.
So maraming salamat. Naku, naparaming pulot ko or marami akong mga nakuhang aral ngayon, Jay, at parang na-unlock yung mga pintuan dun sa aking isipan, no? At katulad halimbawa dun sa issue ng sa trans, no? At kung ano ba talaga yung ating mga kinakaharap na sitwasyon, no? Tama yung binabanggit nila kanina, no, na dapat ito ay tuloy-tuloy, no? At mag-step up talaga yung ating ginagawang campaign or advocacy, no, para makamit natin itong pagkakapantay-pantay. At babalikan ko yung binanggit nung ating guest noong nakaraan. No, sana dumating yung time na hindi na siya parang maging bago sa mata ng mga tao, kundi maging normal na ito talaga yung realidad ng kasalukuyan. So ano ang pulot of the day mo, sir? Share mo naman sa amin at sa ating mga schoolmates. Yun nga yung pulot of the day ko, MJ. Na sana yung maging Akala ko may pulot of the day ka ulit. Sorry, akala ko nirelate mo lang. Oo. So ikaw naman, MJ, ano ba yung pulot of the day mo para dito? Ako feeling ko, yung siya sinabi ni Direk Rod na parang pangmasa, pelikulang pangmasa, pero nakaugat or nakatungtong pa rin siya sa mga issue. Kasi feeling ko, puro feeling. Kasi madalas kong napapansin, minsan masyadong critical yung mga pelikula. Okay lang naman siguro yun. Pero, I mean, to think na parang kanino ba tayo gumagawa ng pelikula? Parang, para kanino ba sila, or gumagawa ng pelikula? Siyempre, para sa masa. Minsan nakakalimutan rin yun, na parang masyadong critical, masyadong maraming gustong sabihin na parang wala nang oras yung masa para i-digest at mag-debrief ng talagang malalalim. Pero ito kasi, hinain niya yung problema na may mga hidden gems, pero at the same time, maiintindihan ng mga masa na walang oras mag-debrief, walang oras na mag-digest, di ba? True. Dahil nga nasabi doon sa pelikula. True. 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 Alright. So ayan, magsama-sama pa tayo sa marami pang episode ng Oh My God. Kaya samahan niyo muli kami sa susunod nating episode dito pa rin sa official page ng PUP Create TV. Muli, maraming salamat sa Direct Rod and PJ, no? At I believe na meron yung sunod nating episode ay makakasama pa rin natin sila. So talagang, thank you! Sasagarin natin ngayon yung panahon na naibigay sa atin para makipagbatuhan ng tanong sa kanila. True. Maraming salamat din sa pagsubaybay sa Oh My God, mga schoolmates. Kung gusto nyo maging updated sa aming future chikahan, maaari nyong i-like ang PUP Create TV sa social media at mag-subscribe na rin kayo para sa aming YouTube channel, PUP Create TV. Click the notification bell para may alam ka. At i-share nyo na rin sa inyong mga friends. Ayan. At makisubaybay rin kasama sila. Huwag na rin kalimutang i-like ang Facebook page ng Gender and Development Office para update kayo sa mga bago naming activity. True. Ayan. See you sa susunod na episode, mga schoolmates. I am your resident kachikahan. I am Jay. And I'm Jerome from the Center for Gender Training and Advocacy ng PUP Gender and Development. And ito ang Oh My God! Dito sa Oh My God, patuloy ang pag-unlad. Maraming salamat! Bilang paggunita para sa 157 anibersaryo ng kapanganakan ni Apolinario Mabini ngayong araw, nagdaos ng isang pagdiriwang ang Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas sa pakikipagtulungan ng pamahalaang lungsod na Maynila at Politeknikong Universidad ng Pilipinas. Alas 8 kaninang umaga sa Museo ni Apolinario Mabini, PUP Santa Mesa, idinaos ang programa na dinaluhan ng mga opisyales kabilang si patnugot tagapagpaganap ng National Council on Disability Affairs, Engineer Emilito K. Rojas.
Sinimulan ng unang bahagi ng programa sa pagtataas ng watawat na sinundan ng pag-aali ng bulaklak, pambungad ng pananalita mula kay Dr. Buhi na kinatawan ni Executive Vice President Alberto C. Gilio. Kilala si Apolinario Mabini bilang political thinker at utak sa likod ng unang Republika ng Pilipinas. Sa ilalim ng Proclamation No. 1992, S2010, idineklara ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang PUP Santa Mesa Campus bilang permanenteng tahanan ng Mabini Shrine. Ako si Limuel Baruela para sa The Observer Flash Online.